Okay? Good afternoon. Last time, we managed to get the resultant vector using component vector. Daghan pa kayong klase sa methods na pwede gamiton in order to get the resultant vector. But ang akong itudlo ninyo is a component method because everything else, kung gamitan na yung component method, taas lang siya yung gamay. But masolve yun siya. Itong nasa video last time. Ang nadiri mo, lima na ito kabo, no? Lima na mo ito, no? Di na natin mag-discuss sa uban. Kung saan ito siya? Primero ito is that ang kada vector na ito atong ikuhaan o component. So that mabuwag na ito ang iyang horizontal component o ang iyang mga vertical components. Then i-add na ito ang tanan ng horizontal components. Motong natay Rx. Then i-add na ito ang tanan ng vertical components. Motong nato Ry. Then pagkuman, of course, gamitan na ito Pythagorean theorem so that we can solve for the magnitude of the resultant vector. After getting the magnitude of the resultant vector, we make use of arctangent so that we can get the angle. Of course, there are times nga libog. Okay, we'll give you an example. Say for example, na kay mga vectors, di ba, ano na ito, no? Muna yung mga Cartesian coordinate system. Say for example ba, na may times, there are times nga imuhang vector is, imong Rx is na direct na pana. Say for example, ang imuhang Ry sa na direct na pana. So that, kung gamitan mo ng Pythagorean theorem, kung sa may tabuanan niya, mahimo nang iunan yung kurba, di ba? Para nilugram nito, muli mo resultant vector. Pwede nga siya papasok niya. Kani siya imong Ry, kani siya imong Rx, kani siya imong R. Di ba? Atong utahan ang number. Atong utahan ang number ha. Say for example, ang Rx na to is negative, say for example, negative 5 Newton. Ang Ry na to is negative 3 Newton. For example lang na. Of course, we can negative 5. Negative 4 Newton na. Of course, we can solve using Pythagorean theorem. Again, the same thing happen. R is equals to, wala na ito, pero makikita sa video. R is equals to the square root of Rx squared plus Ry squared. Or R is equals to the square root of, ang Rx squared na to is negative 4. Siyempre, square plus negative 3 square. R is equals to 16 plus 9, 25, square root of 25. R is equals to 5 Newton. Okay? So, kuha na itong R. Dinood na siya, 5 Newton, yun siya. But, how are we going to solve for the angle? Get angle. Di ba, ang angle na to is the R tangent of theta sub R is equals to vertical, which is Ry, all over Rx. Di ba? Mamana. The R tangent of theta R is equals to Ry, negative 4 all over negative 3. Or theta R is equals to, that is 1.33 R tangent. Stay ko na dahil ko, sir. 1.33. 1.33, shape tangent answer equals 53.13. 53. 53? Imo ko na. Sa ito, panido na mo dahil? Sorry. Negative 4 divide negative 3 equals 1.33 shift tangent answer 53 sakto na. Oh, na 53 point pila? 53 point 13 degrees. Okay. Asa man nagikan?
Take note na ang atong calcio will only read, isa kung saan pala ninyo, will only read angle less than 90 degrees. Hindi na siya mahatag o more than 90 degrees. So, asa na siya gikan? Always remember na nga atong calcio, mahatag na siya ang angle clockwise gikan sa x-axis. So, asa man ang pinakaduol? Kanina siya ng angle. Theta. R. So, pila may 1 sila na. That is 5 Newton at 53.13 degrees. Kung saan ba South. ha? South. Ang north West. is west, south. South of South of? West. South of west. Di ba? Kaya gaan naman siya. Di ka rin, ituyok siya patungong din. Okay? Another scenario. Another scenario. Again, mahor gyapon. Now, what if karon ang atong Rx is negative? Negative, dahil ang atong Ry is positive. Wala dito, positive man, pasaka. Again, buhatan na ito na siya o parallelogram method. Mo ni siya itong Ry, mo ni itong Rx, mo ni siya itong R. Okay, itong ngandang sad. Rx is equals to 3. Ry is equals to, ay balik. Negative, sir. Ry equals to 3. Rx, kanina Rx, equals to negative 4. Okay? Let us try to solve for the resultant vector. Again, maulig hapon yung formula. R is equals to the square root of Rx squared plus Ry squared. R is equals to the square root of Rx, negative 4 squared, plus Ry, positive 3 squared. R is equals to the square root of 25 yapon, kaya negative 4 squared is positive 16 man, plus 3 squared which is 9, 25. Square root 25 or R is equals to 5 Newton. May problema. Kuha na ito eh. Dali naman siya. Now, ano na magproblema sa theta R? Ano lang kung solve na? Kaya basig dito di makita. Theta R is equals to, ay bugo, wala ni arctangent, tangent right, sorry, sa ito ganihan, no? Is equals to, kanina mo mag-arctangent. Arctangent of Ry all over Rx. Or theta R is equals to the arctangent of Ry, which is negative, positive 3. Positive 3 all over negative 4. So, theta R, balit na diri, no? Balit na diri. Sayop ta, no? Kabantay mo, sayop. Ry man. Ang Ry na ko diri is 3 man. Sayop ta diri, sorry. Negative 3, kani siya, negative 4. Sayop na ito, answer. Arctangent of 0.75. Sige no? Arctangent of 0.75. Mo bitaw ako mo to sa answer ni Joseph. Posible kay 53 ni gamay yung ganyan ang bola. 36.86. Ila? 36.86. 36.66? 86. 87 degrees. Okay. So sayop ta, mo to ako mo to sa answer. Ha, tinuod gud. Tanaw ko diri. Mo din sayop din atong solusyon. No, di ba na ito, ang ibabaw, ang y, yun, anong y ganito? Ang ibabaw, ni bindulo? Kay? Mo may? Opposite sa angle na atbang niya, ry. Yang iyahang rx is adjacent sa angle. So, kita kaniya, nabali. Mo ito nga sa'yo, mga itong answer. Anyway, kani, kung yung tanawon, ang answer na niya is 0.75 man, but negative. Shift tangent negative 0.75. Pinanswer. Negative. 36. Okay, so negative 36.87 degrees. Take note, ngayang answer is negative. Asam na kitag angle nga negative. Asam na siya napita. It's very difficult to picture out kung asa napita ang angle. But
But, kung imong gidrawing ang RY o RX, masolve nimo. Ano ba? Because we all know, ang kaniyang angle is always relative to the x-axis. Always relative to the horizontal line. So, asa na siya napita? Dala, hindi saka pa dito. Yung anong negative man, kay bali ang iyang tuyok. Di ba, supposed to ang angle? Ano ang angle? 90. Blah, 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 180. Blah, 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 270. Blah, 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 360. Ano ang angle? Siya bali man. Magdoon mo siya dito. In clockwise man siya. Moto na nakuha ka 36.87 degrees. Asa na siyang angle? Okay. Mura na itong bantayanan ani, napita. What if natay answer na RX o RY na negative? May lang, ining atong exam, puro positive, dali na kayo, kaya namas first quadrant tanan. But what if mo involve og second quadrant, third quadrant, fourth quadrant? We must know how to read or interpret our answer. Of course, we can do that by plotting the result of the components of the resultant. Okay? Kung nag-inumdum mo sa inyong trigonometry sa una, inumdum mo sa inyong trigonometry, tiplado, inumdum ba ganay sa inyong trigonometry ng klase? Limot na. Tanong na kayo mo, no? Kung nag-inumdum mo sa inyong trigonometry, kung nakay yun ani class, in a Cartesian coordinate system, there are 4 quadrants. When we say quadrants, ibahin mo kaupat ano sa ka-plane. Munang quadrants. Di ba? Muna siya itong first quadrant, second quadrant, third quadrant, fourth quadrant. Ang first quadrant, hebo, tatanan na function din positive. Sine, cosine, and tangent. Positive ginatanan. Dire. Kung sa may positive dire. Ang Y, sir. Laro kayo. Negative ang atong Positive ang Y. X. negative ang atong X. y. So negative diri ang cosine. Positive diri ang sine. Negative sa diri ang tangent. Pag-abot diri sa third quadrant, negative ang sine, Negative. positive ang cosine, negative sa ang tangent. Dire, negative ang sine, negative ang cosine, positive ang tangent. Okay. So, asa mo siya nabilong? Negative pa na itong tangent. Di ba? Negative pa itong tangent. Asa mo siya? Klaro kayo, nabilong siya sa second quadrant. So, sa may nitabo? Saka ito. Okay? Balik. Sa'yo po, sorry. Positive, negative. O, sakto lagi. Positive ang tangent din eh. Gamit eh, theta, negative over negative, positive, negative, negative. Sakto, ano rin? Positive ang tangent din eh, negative ang tangent. So, mag-negative din ang tangent, duha rin nakabuk ng imuhang paingan. Either natin sa second quadrant o fourth quadrant. Cosine, negative din. Sine din, positive din ang cosine. Sorry. So, kung mag-negative din ang tangent, negative din, duha rin din na second quadrant o fourth quadrant. Asa na napita? Dire. Or it could be, ang imuhang angle na dire. Kaya nga na yung angle dire. Kani nga angle. But of course, wala diha. Kaya naman, ang ating naman dire. Ang RY naman sa dito, pasaka. So, nasa sa second quadrant. Okay? Okay. So, I hope na-open ninyo, na-retrieve ninyo itong akong i-upload sa Google Classroom. Katong Quantities. Sana yung mga kasi daw. Tulog naman. Tapos ubos. Sige, sana basak dito. Okay, I hope na-retrieve ninyo ang naa sa atong Google Classroom katong physical quantities now. If na-retrieve ninyo, tanawa sa page, gusto itong yung ganyan?
38. Ato ta magsugod dito kaya unfortunately wala ka kahit laptop dili ka namin sa TV. Okay, so natural na ginano na ini-answer na to o problem usahay masipyat tungkol sa kadanghag ba dali. So I suggest ngayon yung review mo ng inyong answer. Awa ako ganyan sipyat ko diri. Okay, so nadia sa page 38, what is force? The concept of force is described how a massive body is affected by acceleration or mechanical stress. Force can also be described as intuitive concept. Okay, muna siya ang definition sa force. No? Basically, a force is something that can cause an object to move or causes an object to mura siya o ma-feel niya ang pressure ba. Kaya ito namin i-discuss last time. The resultant force, nadiya sa picture. Kung inyong mabasa, nadiya sa picture, nadiya boulder. Na naay upat katao ang gatulod. Now, kaya siya mga tawhana o mga liwango na, pwede rin na siya ma-represent na itong usa ka force, lisa na itong tao nga usigan. Muna siya nasa ubos, which is the resultant force. Okay, sa sunod na page, nadiya ang components are the separate forces which can be so combined. So, mo itong gibuhat. No? Kung natay usa ka force dili, ingon ana, gahandag, we can get the component of that force. Duha ka klase nga component lang. But actually, dahil daghang component to, simusaon ni mo ni pag-components, pwede. But for the sake of simplification, duha ra ka component atong kinahanglan sa pagkakaron. Mao ni siya ang horizontal component, mao ni siya ang force na kay horizontal force which is Fx. The component of the force that causes the object to move horizontally. Muna Fx. Kaya siyempre, nahandag man na siya, nasa na siya component nga paana. The component of the force that causes the object to go up or down. Okay? And of course, if you're going to add up Fx and Fy, you will come up with a single force which is F. Okay? So, mula ito tanaw, no? Aron makuha na to ang resultant force sa daghang mga forces, ato sa siya gibungkag sa tagsa. Then ipang-add na to ang mga components sa horizontal, then ipang-add sa na to ang mga components sa vertical, paguman, ato silang i-combine o balik. Pag-combine, nakuha na to ang resultant. Nakuha mo sa logic? Nakuha mo, no? Then we have concurrent and non-concurrent forces. So, importante ni siya. Ang concurrent forces are forces that meet in one common point. The concurrent forces act on a single point, whereas non-concurrent forces does not act on a single point. Nakuha mo sa ibot pasabot ano niya? When we say a single point, nag-abot niya mga forces. Nasabot mo? Naglibog mo, no? Example, kada force gibira dire, kana siya gibira dito, kani gibira paingon dire. Nag-abot gina siya tanan. Nag-abot sila tanan ba? Gabinirahay sila. So that ang iyang usar ka buhok, it can be represented by a single force after that. Mo siya example sa concurrent forces. Many forces, F1, F2, F3, F4, F5, they acted on a single point so that we can add them using summation of vectors. Okay, nakuha ba? The single point could be something. For example, ako og si Koset, among itod kuranan. Di ba ni single na point ang kuranan? But karon among ni itod paingon dito, kaming duha gatabang, the chair could represent a single point. Kaya ang single point nungod has no dimension man. It could be nga uba imong sakyanan nga di na mo start kung lang itod. Daghan kay ng tod nga tawo, they are acting on a single point. And what is that point? That point is the car.
But there are times nga gitawag na to na gitawag nga non-concurrent forces. Na gitawag og non-concurrent forces. Forces that do not act on a single point. Ano sabi siya may tabo? Okay. Example, kani. Again, kung magtuod niya ni Joseph, adong dito, muadto gina. Pero karon kung magtuod si Joseph, ituod diri na paingon. Adong diri hinay lang. Ay, kusog gyud ba? Igot na. Ako mo ituod padong dito, unsa may mitabo? We're not acting on a single point, ang hitabo sa lamisa ning toyo. Di ba? So we're not acting on a single point. A very good example ano niya is kani. Sabi ni, siso. So, rin mo part. Siso ba? Unahan mo. Diba? So, may mga ko na nag-aaral mag-balance mo. For example, pareha o gibugaton. No? Pareha gibugaton. But, pwede sa na, hindi mo pareha o gibugaton. Asa may adjust dahil? Ang point, sir. Sudlan atong bulsa o bato o bugata. Usama ni adjust. Ang kanang cancer. Ang Kanang baba. ang sigagilid, usama sigagilid. O, yung what if kita ron niya ako tambok manggo, niya ikaw kay siksi maga. Pili ta magkaduwa-duwa, mga duyan dito siso. Usama na mo. Kaya kung kami ni Kutiban magsiso mi, sige rin siyang ibabaw, ako sige rin pupus mo. Di ba? Usama ba, aron mamugaan. Mupadool ko sa fulcrum. Mupadool ko sa fulcrum. So, adi dire ang akong force. Ang ihang force nasa dire sa tuboy. Gamay ihang force. Mabalance na. So, what causes this to kwan? What causes this, the fulcrum? Di ba kung tanaw ng fulcrum, ang siso, duha ni kabuk forces o gatod padong dito, but ang siso wag na mo dulhog padong sa ubos. But rather, ang hitabo niya ganaana siya ning naay gitawag og rotation. Why? Because the forces do not act on a single point. Di ba? Asa mapaingon ang force? Padong dito. Kani asa paingon? Wag yun ni act on a single point. Tama sa force kaya pasaka. Naa ba dahil soy? Asa bita debe? Depende sa concept kung padung sa ubos mo sa kang iko. Oh, pero ang among weight tanan kani padung ubos, usa may force with counteract padung dito. Because according to the law of Newton, kung wa may force ka pa counteract pasaka, ang hitabo na mo dulog ni mo accelerate ni downward. Ngano dili man siya mo accelerate downward. Ngano man dai nabaro. Labad ang ulo ni Navarro, init o kaya no? Wala, nga naman, naman kani siya, namin kapugong, naroon din siya madulog, di ba? Actually, na-force na nagapasaka dito. So, siya nitabo, puggan maging niya, di maging madulog, sa usawan kaniyo, di maging madulog, sa usawan ni Idoot, pero ako ni Idoot din muana ni siya. Idoot ang speakers, dili na po, ganana siya. It can cause a rotation. Ayun. Kamu ra? Sige. Wala, gini may record man siya. Okay? So kung ano, it can cause a rotation. Dili siya mo accelerate because the forces do not act on a single point. Nakuha mo sa kung pasabot. Kaning libro, ayaw ni libro, kani. Dana ni siya. Ako ni siya patuyokon mga ka-forces. Supposedly, kung nag-act pa ni siya kung sa ka-point, ang itabo ni, ari na kagutang tunga. Hindi ko na mulihok nga naman, ang forces are equal. But kung ari na ko na skilled, ang itabo na niya, tuyok na siya. It can cause rotation because those forces are non-concurrent forces. Forces that do not act on a single point. Tama? Padong siya dire, kasi siya padong saka. Wa pa niya i-consider nga single point ang usa ka plank. But it could be ha. Sa ako lang ginaingon, auto,
pwede siya makonsider na single point. Kung kamong tanan gatod, ariha mo direction. Okay? It causes torque. Iwan siya itawag og torque. Rotational force. Okay? Natay mga examples ani. Especially, igabot ninyo mechanics, sunod semester. Mo ni daghan, dilibita. Umabot na ta diha sa moment R. Okay? So natin gitawag og equilibrium. Kung maka-open mo inday, katong mong i-upload nga physical quantities, lani dito akong i-discuss karon. Natin gitawag og equilibrium. Of course, we have discussed equilibrium last time, no? Kung sa ito na, karon sa ito na ito makonsider ang usa ka object na state of equilibrium. Si Kuan. Kani si ito ni mo dai? Caballero, sir. Caballero. Karon sa ito makaingon ta nga equilibrium siya. Nada sa modes. Equilibrium is a state of a system whose configuration or large-scale properties do not change over time. Karon sa ito makaingon equilibrium, if the net force acting on the object is equal to 0. It could be dynamic equilibrium, it could be static equilibrium, it doesn't matter. As long as all the forces acting on the body cancels out each other. Kung napakay mga resultant vector diha, ang imuhang answer na is 0. Imong resultant vector R, 0. Mo na siya state of equilibrium. But kung imuhang resultant vector gani dili gani 0, na gani siya magnitude, then it causes the object to accelerate yun. Muna ito timanan ha. Diba? Katotong isob last time ba? Nanana ka, naghanggagiag, human. Di ganito siya mo 0, it causes the object to accelerate. But kung mo 0 gana siya, the object is in a state of equilibrium. Okay? Nasa diyan no? Mechanical equilibrium can be in 3 kinds. The stable, the neutral, or the unstable. Pero sa tama kayong stable, if the forces are such that the body returns to its original position when displaced, as in the case of stationary pendulum. Kailan mo pendulum? Sa section B, kaya bawal sa pendulum, kaya discuss si Ma'am Jayani, yung pendulum, di ba, clock. Inikanan mo, ano sa clock, magbalik-balik yun na siya. So muna siya gitawag example sa stable mechanical equilibrium. Ang neutral mechanical equilibrium, example na niya ka ng bola. Bola yung paligiron, daga na siya at sa time na mabot sa usa ka lugar, mahunong na siya. Hindi na mahita mo nga, ibudagan ni mo, mubalik ni mo bola. Unless of course naka sa ubos na part, kaya siyempre magulubog man na. One example sa stable mechanical equilibrium. Ang unstable mechanical equilibrium is kani ko nung gayunan ka the balance ka stick with one hand. Kung saan may tabo, eventually mahog din siya.